Jack friendship, sobrang, si Tamara kasi sobrang para siyang yung mga kaibigan ko din dito sa Baler. Sobrang chill lang, nakakatawa, kalog. Sobrang tropa kami. Kaya ngayon din, tropa niya na yung mga kaibigan ko dito sa Baler. Magkakasama nga ata sila. Magkakasama kami kahapon. Kasama niya mga tropa ko, pati sila Hi Glenda. guys, welcome back to my channel. So, pag-usapan na naman natin yung Tamsak kasi kagabi nga tinanong si Sak sa kanyang Kumu Live about sa Tamsak friendship. So, may marami naman tayong nakuha kay Sak tungkol sa friendship nilang dalawa ni Tamara. Sabi ni Sak, close na din daw si Tamara sa kanyang mga tropa sa Baler kasi nga kalog daw si Tamara kaya nagustuhan din ng tropa niya si Tamara. Yan, makikita natin na may mga photos din si Tamara kasama ang mga tropa ni Sak sa Baler. So, parang tropa-tropa na yan. O gusto-gusto ng mga tropa ni Sak si Tamara para kay Sak. Joke lamang yon. So, abangan natin bukas. Parang may guesting si Sak. Kasama naman ito si Siham sa Kumu, Pilipinas. Di ko sure kung live yan. Baka live talaga. Kasama din si Ian Rancis at si Jordan sa Kumu, Pilipinas. So, yan naman po kasi ating update sa Tamsak. Parang di ko sure kung nakauwi na din si Tamara sa Manila. Bye-bye!